Hi ma, hi pa, hi Kring, mga tita ko, mga lola at lola, mga pinsan, at mga pamangkin ko dyan sa Pilipinas. Hello, kamusta kayo dyan? Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. I know you're having a good time in there. Nandun kayo, alam ko, sa may Kalatagan ngayon sa Batangas. Anyway, I wish I could join all of you in there. Sana kita-kita ulit tayo and have our happy family reunion during Christmas. Namimiss ko na yung balot, di ba? Anyway, nandito ako ngayon sa may paanan o yung sa may harap mismo or what. Hindi ko alam kung ano to or what. Kasi nandito ako ngayon, papakita ko sa inyo ang very majestic Niagara Falls, okay? Ayan, kung makikita nyo, ayan. Ayan ang Niagara Falls, sinasabi nila Horseshoe Falls. Okay? Ayan, nakikita nyo yung ano talaga, yung alon, yung ano niya, yung kanyang rage, kumbaga, yung kanyang fury. Nakikita nyo, ayan ang famous landmark dito sa Niagara. Okay? So, ayan ang Horseshoe Niagara Falls. Makikita nyo doon naman sa kabila, meron din yung isa doon naman, yung ano, yung US side na falls, yung sa nadulog. Ayan, kita nyo ba? Ayun. Pero ito yung mas famous na, ano, na Niagara Falls or what. Okay? Ayan yung mga nakikita nyo lang sa postcards or what. Ayan. Ayan mismo yung ano. Kita nyo, lakas ng alon. Okay? So, ayan. Anyway, hopefully sana makapunta rin kayo dito sa Canada. Makita nyo ang Niagara Falls. Okay? At sana magkita-kita ulit tayo next time. Okay, I miss you guys. I love you. And I'll see you all soon. And Merry Christmas and a Happy New Year to everyone in there. Bye!